Complete guide kung paano mag-register sa Axie Infinity gamit ang iyong mobile phone or tablet. So, ang first step na gagawin natin is kailangan i-ready natin yung email natin. So, ito yung mga apps na kailangan natin kapag maglalaro ka ng Axie Infinity. Hindi naman yung ganyan karami, no? Pero, uh, gumawa lang ako ng extension shortcut para madali ko silang ma-open. So, first step is pumunta tayo sa browser natin. So, ang gamit ko na browser ay Brave kasi every time nagbabrowse ka, pwede kang kumita ng BAT. O, ba? Diba? So, additional ano yun? Um, promotion. So, punta tayo sa axiinfinity.com And then, click nyo lang sa upper right corner yung tatlong lines. Click nyo yung My Axis. And then, mag out lang tayo. So, ginawa ko na yung ano kanina, no? Ginawa ko na yung account kasi nagkamali tayo ng registration. Pero, ayan. So, mag-create lang kayo ng account. Click nyo lang sa baba. Balik tayo doon. So, click nyo lang sign up and then create new account, email, password, repeat password. So once na create nyo na yan, successfully na create nyo na, pumunta kayo doon sa email nyo at makikita nyo yan usually doon sa spam, spam folder. So pumunta kayo doon sa spam, click nyo yung Axie Infinity. So report not spam, hindi naman siya spam diba? So report not spam, so balik kayo doon sa inbox. So nandito na siya. And then click nyo lang yung finish signing up. So, once na tapos na kayo mag-sign up, okay, bumalik kayo ngayon doon sa login. Mag-login tayo gamit yung ginamit nating email kanina. Alright? So, um, confirm lang natin yung CAPTCHA for security. So, click nyo lang yung sign in. So, ayan. Ngayon, ang kailangan natin gawin, so, ito na yung dashboard mo, mga kapatid, mga popsicles. Ito yung account natin, so test 1, 2, 3, so bagong account yan. Ito yung love potion, ito yung mga tokens na pwede mong ma-earn sa paglalaro, land items, ito yung pinamimigay na DGX token ngayon. So kailangan natin i-attach yung Ethereum account, kasi diyan ipapadala yung mga earnings mo ng small love potion at ibang tokens. Diyan sa Ethereum address na yan ipapadala. So paano natin gagawin yon is makikreate tayo ng Ethereum wallet. So, paano natin gagawin is mag-download lang tayo ng Trust Wallet. So, pag nag-download na tayo ng Trust Wallet, alright, so ito na yung na-create ko kanina. Pag nag-download ka ng Trust Wallet, ganito lang ang gagawin niya, no? So, na-download mo na, mag-create ka, no? mag-create ka. So, ito yung itatanong sa'yo. So, kung first time mo yan, is pwede ka mag-create ng new wallet, pero kung may existing Ethereum wallet ka na, nahawak mo yung seed phrase, then, yun na lang yung gamitin mo Kasi every time na may transaction ka sa Ethereum Meron niyang gas fee Or yung transaction fee So for example, for the sake of this video Bago yung wallet, so create tayo ng new wallet I understand, continue So ito ngayon, yung ibibigay sa'yo na recovery phrase Itong recovery phrase na to I'm not sure kung nakikita niyo yan ngayon um, Kailangan itago mo yan Hindi mo dapat pinapakita yan kahit kanino Kasi yung recovery phrase na yan, yan ang susi mo sa assets mo na nakalagay dito sa wallet na yan. So kung kung malaman niya ng public, no? Anyone na kabisado yung 12 seed phrase mo can access your account. Kahit makalimutan mo yung password mo, basta alam mo yung 12 seed phrase mo, pwede mong i-access yung account mo sa kahit anong klase na wallet na pwede mong i-import. So for the sake of this, so na-create na natin yung ating uh, ating wallet. Punta tayo dun sa wallet natin. So, pwede kayo mag-connect. Ang maganda dito kay Trust is pwede kayo mag-connect ng maraming wallet. So, ayan. So, meron na tayo, no? Ngayon, ito yung Ethereum natin. Pansin niyo yung Ethereum address natin. Alright? So, ayan. Um, 0xfa077. Yan yung address natin. Yung last digit is 5899. Ang next na step na gagawin natin is isisync natin, i-import natin itong Trust Wallet na to sa MetaMask. Okay, punta tayo sa MetaMask. Download nyo rin yung MetaMask wallet. So, pag na-download nyo na yung MetaMask wallet, ang gagawin lang natin ay mag import lang tayo. So, log out natin yan. Okay. So, go back. Ang gagawin natin is import using seed phrase. So, click nyo yung import using seed phrase. And then, i-enter nyo lang yung 12 phrase na kanina na nabinigay sa inyo ng um, trust wallet. So, I'm entering now yung 12 seed phrase na binigay sa atin galing sa trust wallet. So, hindi tayo magkikreate ng panibagong account. sinisink lang natin, kinokonek lang natin. Kasi, sabi ko nga kanina, kada create mo ng panibagong account, it na Ethereum, magke-create siya ng transaction fee. So hindi hindi ka basa-basa maglilipat ng maglilipat o magpapadala ng magpapadala. So ang, kailangan mong gawin is kailangan isa lang yung gagamitin mo sa lahat. Para hindi ka padala ng padala at gastos ng gastos sa transaction fee. Okay? So Ayan. I'm not sure kung nakikita nyo yan. Pero kung hindi nyo nakikita because of sa feature ng um, wallet no para pareho naman okay good pwede na nating i-import okay so once na import nyo na okay once na import nyo na yung wallet nyo makaka in na kayo so kung ano ginamit nyo na password kanina okay Oops. Yan. Okay, konting delay. Ayan. Gusto ko kasi makita nyo kung paano talaga yung step by step. Para hindi kayo mahirapan paano magsimula. So, nire-register ko lang, kinokonnect ko lang yung ating uh, wallet trust wallet sa metamask wallet Ayan. So click import Ayan, so na-import ko na siya. Ito na yung wallet natin. Pwede natin palitan ng pangalan yan. So, palitan natin ng pangalan. So, lagay lang natin ay yan, no? general. So, pwede nyo palitan yung currency, pesos, language, and then um, yung browser natin, lagay na natin si Google. Advance. Yeah, pwede nyo isync. Doon sa extension, so pwede kayo mag-download sa laptop. Naka-sync na siya. Chrome extension, MetaMask. Contacts, pwede nyo akong i-add yung address ko para padalan nyo ako ng Ethereum. Okay, so ito yung iyong private key, tsaka seed phrase. So ito yung wag na wag mong ipamimigay kahit kanino. Alright, so dahil meron na tayong Ethereum wallet, ang kailangan nating gawin ngayon, isi-sync natin balik tayo dun sa dashboard. Isi-sync natin yung Ethereum account dito sa Axie Infinity dashboard. So, ang sabi dyan, please install Metamask first. Dahil hindi nag nagpa-prompt. Yung sabihin, lumalabas. Pag kinlik mo yan, dinownload mo na siya. Okay, so na-download na natin yung Metamask. Punta tayo sa Metamask. Ang kailangan mong gawin, ganito. Okay, pumunta ka sa Metamask, click mo yung browser. Tapos, i-type mo yung axiinfinity.com and then, gamitin mo yung account mo na ni-register. Doon ka mag-login. Okay. Traffic lights. Next, crosswalk. Aha. Fire hydrant. Grabe naman to. Mali ba yung ginagawa ko, mga kapatid? <laughs> ang dami naman itong, ano, verification. So, yan. So, sign in. Oy, bakit? Nagkamali ba tayo ng password? So, nakalimutan ko na yung password natin kanina. So, forget password na lang natin. Dahil nag uh, nag-experiment tayo kanina. So, kung nakalimutan ko yung password. Okay, so, Meron na, punta lang tayo dun sa email para maka, para makumpleto na natin 'to. Set up new password. yan ito 'yung password natin. Ayun, na-reset na natin. So balik tayo doon sa MetaMask. Punta tayo dun sa browser. Okay, so I am not robot. Ayan na naman yung nakakairitang captcha. Click verify, click sign in. Okay, nakasign up na tayo mga kapatid. Successful. So ayan. So hindi mo na kailangan bumalik doon sa isang browser sa Brave kanina. So ang kailangan mong gawin is attach yung Ethereum account. Automatically yan, magkakaroon na ng prompt. Kasi dahil nasa Metamask ka, i-coconnect mo lang. Okay, lalabas yung uh, pop-up, magpa-pop-up yan. So, i connect mo yung wallet natin. So, kanina, sabi ko nga kanina, tandaan nyo, OXFA07, tsaka yung last digit is 5899. So, connect natin. So, dahil dyan, click mo lang sign. Dahil dyan, meron na tayong account. Nakakonnect na. Okay, so, ayan na. Ayan na, naka connect na. So, yung Axie Infinity account mo, yung Metamask wallet mo, at yung iyong trust wallet ay pare-parehas na ng wallet. So, hindi mo kailangan ng paiba-iba at bagong wallet na naman. Alright? So, ngayon, para magsimula ka, kailangan mo ng tatlong aksi. Alright? Kasi, hindi ka makakapaglaro kung wala kang aksi. So, pupunta ka lang dito sa my marketplace. Diyan mo makikita yung mga for sale na aksi. So, ngayon, ang presyo nag-range ng $20 up to, you know, mahal yan, mga $30, $50, no? $100. So, be very careful sa pagpili ng aksi ninyo, no? Hindi ibig sabihin mahal, maganda siya. Hindi rin ibig sabihin na mura, pangit siya. Okay? So, parang kung sino yung nagbebenta lang niya. So, pwede kang bumili dyan, mamili ka ng iyong uh, aksi, pero bago ka mamili ng iyong account, no? Tip lang, important tip. Pumag ka sa Discord channel ng Uh, Axie Infinity So download mo yung app na Discord Additional download na naman Pero guys, importante talaga yan Download mo yung Discord app And then Pumunta ka sa Getting Started So ito yung mga links Na kailangan mong puntahan Para matuto ka Aralin mo muna yung uh, Game Magbasa ka muna ng konti At panoorin mo yung mga videos ko Para matuto ka at kung gusto mo na mag-set up ng Axie team, kasi sa isang team may tatlong Axie, at kung gusto mo na talaga siyang uh, makipaglaban at mag-adventure, i-message mo lang yung ating mga uh, kasama, no? kasama dito sa sa Discord channel natin. So, i-scroll mo lang, meron tayo dyan, is Philippines. Yan, yeah, magtanong ka dyan. Meron tayong mga popsicles dyan na pwede kang i-guide no? sa pagpili ng magandang uh, aksi. Ayan. So, yung mga kasama natin, pwede mong i-message si Sir Nate, si Sir Ben Beckman, at si Sir Gabby kung gusto mong makakuha ng mga magaganda no, na aksi. So, pwede yung pang PBP or ibig sabihin uh, player versus player or PBE, player versus environment. Okay? So, kailangan um, alamin mo kung saan ka magfa-farm ng small lab potion or kukuha ng mga earnings. So, ayan ang mga conversation namin dyan. Okay? So, dyan sa Axie Discord, marami ka rin mapupulot dyan. So, announcement, getting started, rules, social media posts, feedback, application download. Ito na importante. Dahil gamit mo iOS, click mo lang yung iOS. Kung ang gamit mo iOS phone or tablet, click mo yung iOS, Da download mo yung APK. Alright? So, sa iOS, meron kang i-download na test flight, ang tawag. Download mo muna may instructions yan kung paano siya i-download. Ayan, click mo. Log out natin. Ayan, log in using email. So, log in natin yung True Freedom kanina. I'm not a robot. Click natin yung mga taxi. Alright, mga popsicles. Click natin yung log in. So, nakalag in na tayo. Sabi dyan, no? to play the game, you must have at least 3 axes. Check out marketplace. Ngayon, download mo na yung game. Okay? So, once na-download -na -na mo na siya, palitan natin. No? Once na-download mo na siya, oh, balik, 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 balik. Balik tayo doon. Once na-download mo na siya, ito yung aking original account. Oh. Huwag nyo nang ihack. Wala kang makukuha dyan. mag-donate na lang Ethereum sa account ko. <laughs> so, ayan, ang dami na naman. Ah, talaga 'to eh. Ayan. Oh, para sure. Traffic lights. Aba talaga. Okay, log na natin dahil meron na akong 3 uh, axis sa account na 'to. Pwede mo nang i-download sa MacBook, sa Android, sa iOS 'yan. Via test flight or sa Android. Okay? or sa Windows pwede rin. Okay, so pag click nyo yan, depende sa device na ginagamit nyo. So ako, dahil naka-Android ako, na-download ko na siya. Ayan, may kita nyo. Yan. Ayan. So, scan QR code. Scan lang natin yung QR code. Balik tayo doon sa... Um, kung isa lang ang cellphone mo at hindi mo may scan balik tayo doon sa dashboard. Ayan. So, may aksi ka na. Nakabili ka na. Okay? Balik tayo doon sa dashboard i-print mo lang itong um, punta ka dun sa my account click mo yung show QR code screenshot natin yan so screenshot mo yan pagka screenshot mo alright pagka screenshot mo yan yan yung gagamitin mo dito sa app ng Axie Infinity so it's either scan QR code mo o choose from photo click mo yung choose from photo kung isa lang ang cellphone mo at in-screenshot mo lang so mamili lang tayo doon So, ayan. So, piliin lang natin. Click natin check. At dahil na-recognize na nung app, yan. Ito na ngayon yung aking account. So, ma-access ma, -access, ma -access mo na ngayon yung account. So, pwede kang mag-adventure. Ayan. Merong 36 levels yan. Kung mapapansin nyo, andyan pa lang ako sa 12. <laughs> ito yung Axie team ko na pang PBE, pang adventure. Meron din pang arena. Hindi ko i-click yan kasi mag-generate yan ng kalaban. And then, yung rankings mo, battle log, dahil wala pang season 11, kakatapos lang. Ayan, no? Oh, ito nyo, talo ako. Ayan, may panalo naman. Okay, so, ayan. And then, yung mga friends ko, click nyo lang yung tao. Ayan, mga friends ko. Ayan, mga tropa natin, mga popsicles natin. Ayan. Tapos, yung ranking. Yung season 10, natapos na. Nasa pang 387 ako. Wow! So, ayan. Ito yung mga top 3. Ayan. Kasi kapag nasa top 10 ka, may mga rewards yan Yung last time na reward natin Umabot ng mga nasa 50,000 pesos Pag i-convert mo siya. Okay, so may settings yan Setup nyo lang Okay Ayan, so ito yung mga axis ko Ayan, okay So meron akong 7 or mag 8 na yung axis natin So pwede kayo mag Mag combination ng teams Ayan, ito yung team ko, si Wapakel, si Etneb Etneb, si Second Gaulu, si Sandugang, si Bugoy, tsaka si Mokalichus. si <laughs> Mokalichus sa wife ko yan. Ayan. Alright. So ngayon, um, balik tayo, log, in, log out natin. Alright. So, wag niyong kakalimutan na um, sumali doon sa ating ano. Kung gusto yung hanapin yung application download, click niyo lang doon sa Discord, no? application download. Huwag kayo, huwag niyong kalimutan sumama dito sa ating uh, community. Okay? Click nyo lang yung Philippines. Ayan. So, pwede kayo mag-message yan. Alright, so I hope nakatulong itong video na to na guide. So, kung meron kayong mga questions, no, ilagay nyo lang dyan sa comment. Ilalagay ko rin yung link ng Discord group para hindi na kayo ma, ma, ma maghanap. Pati yung mga application download para hindi na rin kayo mahirapan. Okay, so see you next time. Uh, sabihin nyo lang sa akin kung ano yung mga videos na gusto nyo i-upload natin para mas matulungan natin kayo kung paano magsisimula sa Axie Infinity. Bye-bye!